May nagdala ng mga bata kay Jesus upang hilingin ipatong niya sa mga ito ang kanyang kamay. Ngunit pinagbigaan sila ng mga alagad. Nagalit si Jesus na makita ito at sinabi sa kanila, "Pabayaan niyo lumapit sa akin ang mga bata. Huwag niyo sila isawayin, sapagkat sa katulad nila, nagahari ang Diyos." Ito ang tandaan ninyo. Ang sino ang hindi tumatanggap sa paghahari ng Diyos, tulad ng isang maliit na bata, ay hindi na mapabilang at sa pinagkakarian niya. At kinalong ni Jesus ang mga bata, ipinatong ang kanyang mga kamay sa kanila at pinagpala sila. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ng aming Panginoon sa Diyos. Ni Cristo na tinanggap ng mga bagong binyag sa tubig ng sa tulong ng mga magulang, mga ninong at ninang, naway mag-alam ito sa kanilang puso't diwa hanggang sa pagbabalik kay Cristo, ating Panginoon. Amen. Ang dakilang karangalan ng ng anak ng Diyos, naway manatiling wagas at walang dungis ang kanyang karangalan hanggang matamulya nila ang buhay na walang hanggan. Amen. O si Matías, binibinyagan kita sa ngalan ng Ama at Anak at Espiritu Santo. Amen. Uy, kawawa. Maligo na nga doon siya. Ya está, muy bien. Matías Sandoval Asino. Welcome to the Christian family.